Nagbunga ang panawagan ng ilang transport group na i-extend ang deadline ng consolidation sa Public Utility Modernization Program o PUVMP matapos ma-extend ng tatlong buwan ang kanilang kahilingan. Pero ang ilang grupo ng transportasyon tila na kulangan sa tatlong buwang palugit sa kanila. Para sa detalye ng balita, narito ang aking report. Extended ang deadline ng franchise consolidation ng mga jeepney at PUV operators hanggang April 31, 2024. Ito ang inanunsyo ng Malacanian kagabi matapos pagbigyan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang extension ng consolidation ng tatlong buwan. Sa inilabas naman na pahayag ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, tiniyak nito na tatalima sila sa direktiba ng Pangulo. Matatanda ang December 31 ng nakaraang taon ang unang deadline na ibinigay ng pamahalaan para sa Public Utility Modernization Program o PUVMP pero ilang grupo ng transportasyon ang tumutol at nagpakita ng kanilang pwersa para ipanawagan na alisin ng deadline. Sa isang panayam, sinabi ni Manibela Chairman Mar Buena na isang welcome development ang desisyon pero naisanya nito ng katiyakan sa kanilang hanap buhay. Sabi ni Balbuena, imbis na iurong, itigil muna ang deadline ng consolidation dahil sa dami ng problema na lumalabas sa PUVMP. Lumabas raw kasi sa pagdinig sa House of Representatives na marami umanong kooperatiba ang nahirapan at nabaon sa utang dahil sa mga prangkisang kinonsolidate pero hindi alam ng mga may-ari. Nangako raw si House Speaker Martin Romualdez na hindi natatapos sa tatlong buwan ang extension ng consolidation at magpapatuloy pa ang kanilang pakikipagdiyalogo sa pamahalaan. Hey, talaga hong uh kailangan mag-modernize paano nga naman uusad 'yon basta ang sabi ko kay speaker Martin Romualdez iparating sa pangulo iparating sa ating pangulo na dapat po ay uh, wala dapat wala dapat uh, deadline at dapat po ay uh, mapag-aralan po itong muli at dapat po higit sa lahat sabi natin yung mga gustong mag-consolidate nag-consolidate gusto pong mag-modernize hindi natin pipigilan sino tayo para pigilan sila. Dagdag pa ni Balbuena, hindi nila ko kontrahin ang mga nais magpamodernize ng kanilang unit. Basta't irespeto lamang aniya ang kanilang kagustuhan, lalo na sa mga single operator na walang kakayahang bumili ng mga modernized unit. Para sa Euro News, ako si Henry V. Nicolas Sumasaludo sa Bawat Pilipino.